Gusto nyo ba malaman kung paano maka-apply para sa isang UK visa? Alamin natin sa aking online guide. Ako po pala ay si Solomon Say, ang inyong kuya ng bayan. So, kung gusto nyo mag-apply para sa UK visa, ano ba ang mga kailangan ninyong requirement bago kayo mag-apply para sa isang visa sa UK? First, kailangan nyo ng valid passport na hindi pa expired. Siyempre, dapat more than 6 months pa before expiry dapat yung sa passport ninyo. Second, kailangan mapakita nyo rin yung mga previous passport ninyo na nakasulat yung mga previous travel ninyo. Third, kailangan nyo rin ng mga bank statements or letter from relative na meron kayong proof of sufficient funds. Fourth, meron dapat kayong proof of earnings galing, such as a letter from your employer confirming employment na may details katulad ng date of employment, magkano yung salary ninyo, ano yung role ninyo, yung company contact details. Fifth, dapat yung confirmation ng kung saan yung legal residence ninyo. Sixth, kailangan niyo yung proof of flight reservation, which is when you complete naman the application. So, nakasulat naman dun sa document checklist kung saan or kailan niyo kailangan i-provide yung proof of flight reservation ninyo. Seventh, kailangan niyo ng proof of accommodation such as hotel booking, which is part rin ng kung na-complete niyo yung basic application niyo, i-require nila ang submission nito. Eighth, kailangan nyo ng details of employment or studies. So, a letter from your employer or education provider, or if self-employed, business registration documents. At saka ninth, kailangan nyo rin ng proof of any business activities kung applicable to sa inyo. So, kung under 18 naman kayo, kailangan nyo ang birth certificate, parents' authority to travel, a loan, and parents' passport. Kailangan nyo rin ng letter from doctor with details of medical treatment kung pupunta kayo sa UK for medical reasons, or kung mayroon mga events or mga relatives kayo na nag-iimbita kayo sa UK, a letter of invitation from event organizers, relatives, or yung kumpanya na nag-invite sa inyo. Minsan, hinihingi rin ang inyong marriage certificate. So, depende sa type ng visa na hinihingi ninyo, they might ask for lahat ng documents ito, or yung mga ibang documents lang, or may mga special documents pa silang hihingin. So, magkano ba ang mga fees para may general idea kayo para sa isang basic UK visa? So, may mga different types of visa. May short term, which is up to 6 months, which is single or multiple entry. May mga longer term, which is mga valid for 2 years, 5 years, and 10 years. So, kung short term lang yan, or up to 6 months, for single or multiple entry, usually $127 ang fee dyan para sa short term. Kung iisipin nyo naman na babalik kayo sa UK for more within 2 years, 5 years, or 10 years, pag 2 years naman, $482 or US dollars ang kailangan. Pag 5 years, $875 US dollars. Pag 10 years, $1,098 US dollars ang kailangan yung bayaran para sa visa fee. So, depende sa iyo kung madalas kayo pumunta sa UK or madalas yung planuhin pumunta sa UK, mas sulit nga yung mga 10 years kasi hindi mo na kailangan mag-apply ulit at saka pwede ka nang papasok-pasok dun sa UK dahil may long-term visa ka na. So, let's start. Paano ba makakuha ng UK visa? So, first, kailangan nyo i-research ang inyong visa type. So, pupunta kayo sa www.gov.uk. Tapos pwede nyo i-check ang Visa and Immigration website para makita kung anong klaseng visa ang gusto mong i-apply for. So, for purposes ng video natin, syempre yung usually ang tourist visa from short term to long term ang pipiliin natin. So, make sure na dapat lahat ng mga documents niyo dapat nasa English yung kailangan at saka mga original copy ng mga documents ang kailangan yung i-ready. So, step 2, pag pumunta kayo sa www.gov.uk, click on Visas and Immigration para ma-redirect kayo sa Visa and Immigration section ng website nila. So next, click Visit the UK. Click on Visit the UK for a holiday or to see friends and family. Depende nga kung ano yung visa na in-apply mo. Pwede mo i-select kung ano yung mga ibang options dun. Pero yun nga, usually for holiday or to see family and friends ang mga general reasons naman natin. Click Apply for Visa and click Find out how to apply for a standard visitor visa. Pag scroll down and click Apply and apply for a visa and book an appointment. Kasi ang appointment ay kailangan ninyo dahil may mga visa center dito sa Pilipinas katulad ng VFS Global. So doon kayo pwedeng pupunta para mag-apply. At sila ang magpa-process ng inyong visa para sa UK. At saka, pag mag-click kayo ng apply now, may mga tanong silang tatanungin sa'yo kung ng anong country mo at anong mga purpose, etc. etc. So, fill up nyo lang mga questions na yun. Depende sa dahilan ninyo.
Tapos, so syempre, kailangan nyo i-select yung language, select yung country, kung saan nyo i-provide yung biometric data ninyo at kung saan kayo magre-report present para sa inyong visa application. Tsaka confirm ninyo kung pwede kayo pumunta in person. Pero requirement to na pumunta in person dun sa visa processing center para i-provide niyo yung mga biometric katulad ng photo at saka mga fingerprints ninyo. So, na-apply mo na or na-fill up mo na lahat ng mga tanong na to, click Start Now to apply for your visa application. So, pag na-register nyo na yung application ninyo, na-complete nyo na ang visa application form, kailangan nyo na i-upload yung mga documents na sinabi natin, ng mga requirements natin. At saka, kailangan nyo rin bayaran ang visa fee either online, through credit card, or bank transfer. At saka, pag nabayaran nyo na yun, na-upload nyo na yung mga documents, pwede nyo nang i-book ang inyong appointment sa VFS Global. Yun yung UK visa processing company dito sa Pilipinas, dito lang sa may Makati area. So, free naman ang makakuha ng appointment dun sa visa center. Pero syempre, better na rin na kailangan nga i-pay na ang inyong visa fee online ahead of time para makabook kayo ng visa appointment. So, paano makakuha ng visa appointment? I-click nyo yung link na bibigay nila sa iyo pagkatapos nyo ibayaran yung visa fee para makapunta kayo dun sa scheduling site ng VFS. Select na lang kung kailan kayo free, anong time at day na pwede kayong pumunta, depende sa visa na ina-applyan nyo. So syempre, kailangan in-person nga to. So, pag nakuha nyo ng confirmation email ninyo, please make sure na alalahanin nyo yung appointment details na to kasi kailangan pumunta kayo dun sa appointment day ninyo. And please arrive 15 minutes early dun. At saka, kung wala kayong appointment, hindi ka nila tatanggapin dun sa VFS Global. At kung hindi ka nga nag-appear, kailangan gumawa ka ulit ng bagong appointment sa UK Visa and Immigration website. So, ang next step, syempre, is when you visit the Visa Application Center, remember, you cannot send someone in your place. So, hindi ka pwede mag-send ng representative mo. Kailangan ikaw talaga ang maging present doon. Wala naman silang usually tatanungin sa'yo kasi lahat ng mga kailangan nila is yung mga documents naman. So, isa rin ito sa mga isang quick hacks rin natin para makakuha ng UK visa na mas madali is usually mas madali sila mag-approve ng UK visa kung meron ka ng history of travel sa mga ibang UK colony dati katulad ng Hong Kong, Singapore, Malaysia. So kung naka-travel ka na sa mga dating mga UK colony or like Australia, New Zealand, mas madali nilang i-approve ang inyong UK visa. Pero normally naman hindi rin naman nila papahirapan, hindi katulad ng US visa na yun yung pinakamahirap na makuha na visa. So, pag nandun ka na nga sa Visa Application Center, make sure na meron ka yung document checklist which ibibigay nga sa iyo as part of your online application at saka yung valid passport or travel document with at least one page that is blank on both sides, dapat dalhin nyo rin yun. Tapos dapat i-upload mo nga yung mga documents yourself or using the document scanning service na pwede nyong makuha kung may extra bayad yun, kung may document scanning service ang VFS Global. So, you'll also, kailangan nyo rin isubmit ang inyong mga fingerprints and photograph, which is gagawin nila on-site dun, and required nga to para ma-process yung inyong application. So, pag nagawa nyo na yun, nasubmit mo na mga documents nyo, nabigay mo na yung passport mo dun, nagawa mo na yung biometrics, at syempre, prepaid ka na nga, kailangan mo na lang hintayin yung update tungkol sa visa ninyo. So, meron naman paraan para matrack ang inyong application. Magbibigay ka ng email at saka code para malaman para makita mo yung status ng application nyo. So, pag nakuha mo yung mga tracking details na to, hintayin mo na lang kung sa email nila or sa website nga nila, pag na-input mo yung code na yun, kung ano ng status ng UK visa mo. So, pag okay naman, or okay or reject, hintayin mo na lang yun. Either way, yung final step is to pick up the documents na lang kung kailangan mo na i-collect yung passport or pwede mong ipa-deliver sa'yo for a fee na 690 pesos. Kung approve naman siya, yung visa mo naman will be attached to your passport at makita kung anong klaseng visa ang ginrant para sa inyo at saka kung anong dates ang valid ang visa ninyo. At kung may mga conditions na kailangan, kung bawal ka mag-work or bawal ka mag-claim ng benefits, makita mo naman dun sa visa na yun. So, kung rejected ka naman, makita mo naman yung explanation kung bakit ka na-reject. Either mali mga documents ninyo, or syempre hindi mo nalagay yung proof of income, or kailangan pa ng administrative review, or pwede ka pag-appeal. So, ano mga possible reasons na pwede ka ma-reject? So, syempre wala kang invitation letter. Kung in-invite ka sa UK, ng isang tao or kumpanya, tapos yun yung sabi mong dahilan kung bakit ka pupunta sa UK at hindi mo to sinamit, ma-reject ka. Kasi syempre yun yung dahilan na pinakita mo doon.
At pangalawa, pwede rin insufficient funds. So, kailangan kasi nila makita na kaya mo namang bayaran ang lahat ng kailangan mo bayaran dun sa trip mo. Or if ever, may proof ka na may magsusponsor sa'yo dun sa trip mo. Kunwari ng relative or kumpanya na magbabayad na sa lahat ng mga gastos mo. Or 3, yung isa sa mga common is minsan out of date talaga ang passport. So, kaya kailangan maalala ninyo na valid ang passport ninyo kung more than 6 months pa before expiration date ang inyong passport. So, in conclusion, ano mga kailangan ninyo dito para maka-apply sa UK visa? First, research your visa. Sa punta nyo dun sa www.gov.uk, fill up yung mga kailangan mo na tanong tungkol sa kung bakit kayo pupunta sa UK. 2, pay for your visa. 4, choose anong gusto mong services. Depende kung sa VFS Global, yung appointment details niyo. 4th, upload your documents. And 5th, visit the visa application center to, again, submit your passport and do your biometrics. Track your application, up your documents. So sana naman nakatulong ako sa inyong UK visa application. Sa aking guide, ako po pala ulit ay si Solomon Say, ang inyong kuya ng bayan.